bagong store. Yan, ingay. Ito ang aking mga paninda. As you can see, short, at as in marami pa. Yan po. Ito po ang pinagkakalibangan ko, mga kapatid. Hello po sa inyong lahat dyan. Yung mga nanonood, ayan. As you can see, as in, yan. Sobrang dami yan. Ayan. Yan, marami pang nagpakaano sa taas. Yes. Open area lang siya. Hindi ko siya pina-close kasi sobrang init ngayon dito sa Cavite. Ayan po mga kapatid, ito ang aking pinagkakalibangan. Pasensya na at hindi ako nag-live. Ayan. Or nag-post ng videos sa mga previous day. Kaya ito ngayon. Na-miss ko lang uli. Na-miss ko lang. Kamusta po kayo dyan? Ayan. Andito po ako sa aming house sa Cavite. So wala na ako sa Bicol. So andito na kami sa Cavite ngayon. At ang aming pangkabuhayan at Diyos ito. Nagtayo ako ng sariling store. Ayan. At least pag nandito lang sa harap namin, hindi na kami magre-rent ng upa at may magagawa rin ako sa loob ng bahay pag hindi ako masyadong busy. Ayan po. As you can see, open area lang siya. Makikita mo sa tabing daanan. Ayan. Dati nung nagla-live ako, mga halaman ang naan dyan. Ayan, nasa daanan po ako. So, hindi ko siya pina-close dahil hindi pa ayan. Itong aking mga paninda. Ayan, makikita nyo. So, open lang siya. Makikita nyo doon sa labas. Open area. Ayan po mga kapatid, nakikita nyo as in malapad ang aking face. Ayan, meron kami for kids, for adults. Ayan, mix yan sa lahat, pangkalahatan. Sana po makatulong sa inyo habang wala kayong ginagawa sa mga bahay nyo, mag-put up kayo ng ganito. So at least ito walang expiration. Parang hindi katulad ng pagkain na hinahabol mo, ma-expired. Ito kasing RTW is hindi siya may expired o masasayang kahit hindi mabenta ng matagal. Ayan. So far so good. 2 days na kami nag-open. Okay naman. Okay kaming lahat. Ayan. Nakakamiss kaya ang ganito. So sanay naman ako dyan kasi yan ang trabaho ko sa Dubai. So kahit dito sa Pinas noon talagang sales lady. Kaya ngayon sales lady pa rin. Sobrang init. Yan, napapawisan ako. Yung mga yung mga dumadaan dito, ayan, titingin, bibili na lang sila. Ano po, sige po, dyan lang kayo manood. Bili na. Para sa niya? Ini Kada kulo kay sa niya kan. Mani, ini sa mga shirt baga. Turog ka tulos. Gusto mo bang tulog? Gusto mo si Hello Kitty? Medyo baga, magayon ka din. Gusto na panturo kung bado. Ano gusto? Sige po. Short, ayan lang ang mga short. Yan, leggings meron din kami. Para sa'yo. Maliit
lang sa akin. Ito, stretchable yan. Ayun, yung mga ganun. Ayun, mga pang araw-araw lang. Oo. Pag ano, magkano? 100 yun eh. Ayun, 60. Iba kasi. Ganito ang tela nito eh. Makapal. Hapit na hapit ko dito. Maganda ang tela nito. So, itong araw ko na ito. Napit-napit. Ah, sa dito. Salit nga na. Mas salit. Ano yan? May sizes man dyan. Ano napili mo? Kailan, ano, pit-napit. Abo, upo gusto ko itong manood nila. Yun lang, yung mga ganyan. Puro na lang pang tulog, walang pang lakad. Ito, yung mga ganito, terno-terno. Mga ganyan. Wala. Ano tali? Aring! Arin, pili na nga ni. Dali na ikaw. Pili na. Pumili. Yan. Ayaw ka ba sa kayo papa mo? Ako na pala ka. Pagkatong araw ba? Ayaw, pares ka. Tadi. Pulo sa'yo mo. Hindi nakalap pa lang di ba? Ay, bagay, mo. Dua baga. Oo, dua tapos. Si Saro nga din pa na nasusunod. Kaya lang gusto nila magpili. Ano? Nag-ugo nga gatuning kading spaghetti baga. Iya, organic. Mm. Ano? Bayan pa man ba? Ano ko may ba? Sa Sabado na sana. Ah, may bago na kasi. Oo. Ayan, pasensya na nawala tayo. Ayan, nagtinda-tinda muna ang inyong lingkod. Ayan, may customer na dumating. Kahit paano naman, may mga bumibili dito. Kasi nga, daanan nga siya. Yung daanan ng mga sasakyan. Tapos, lahat, pati mga naglalakad kasi, ang kasunod doon, kabilang subdivision siya. Magkarugtong tong subdivision na to. Nasa bukana kami ng subdivision. Tapos dito banda, kabilang subdivision naman. So, parang daanan talaga ng mga tao palabas. So makikita ang mga paninda mo, padaanan lang, tapos magtitinda. Kahapon, ayan, yun sila yung aking customer ko yung kahapon, yung mag-ama, bumalik ngayon, gusto pang bumila ng bata. Kaso, pinipili niya, hindi kasya sa kanya. So, pang girls. Yan. At least dito, mga kapatid, wala tayong amo. So, wala kang hinahabol na na mag-uutos sa'yo. Katulad nung tagal ko rin nangamuhan, di ba? Pag nangangamuhan ka, kung todo talaga kayod, kahit ngayon naman, kahit sarili kong tindahan, kayod pa rin. Pero hindi ganun. Pag gusto ko magpapahinga, walang magsasabi sa akin, bukas ka, di ba? Ganun na lang ang Yan po mga kapatid. Thank you po sa panunood. Bye bye. At shout out pala doon sa mga waray-waray kong subscriber. Ayan. Pasensya na, ang tagal ko hindi nag-upload ng videos. Ayan po, ngayon lang. So, na-miss ko rin. So, hayaan nyo siya. Every another day, magpo-post na ako or magla-live ako ng videos para kumustahin kayo. Ayan. So, time check. Ngayon ay, anong oras na ba? 9:15. So, maaga ako nagbukas, alas 8 kasi nga na yung araw. At saka napakarami talaga ng dumadaan dito. So ang fast moving sa akin itong towel. Ayan, mga ganito. Makikita nyo kasi sa sobrang init, kailangan talaga nila ng katulad ko, tingnan mo. Napapawisan ako. Kailangan nila
pamunas ng pawis. Ayan po. So, 2 araw na ako nag-open ng store. So, okay naman. Wala naman. Okay ang resulta. Kaya, ayan po. Ayan. Sige po. Bye-bye. God bless. Keep safe tayo always. Salamat sa panonood. Hey, gosh.